Hello mga bes! Ngayong araw na to ay mag-a-assemble po tayo ng baby crib or playpen. Ayan, in-order ko po siya sa Shopee. Kung gusto nyo pong malaman kung anong shop, ilalagay ko na lang po sa description box. Mabigat po siya, nasa 25 kilos. Meron po siyang instruction actually, pero hindi ko na siya binasa. Tamad lang magbasa, bes! Madali lang naman siyang i-assemble actually. Kahit wala yung instruction, kayang-kaya. Yan, kailangan ko ng assistant. Kasi CS po ako, bawal po ako magbuhat ng mabigat. Yan, dami kong assistant. Yung batang yan, pamangkin ko po yan. Sobrang kulit as in. Ayan po. Yun yung, una kong tinanggal yung diaper changer. Pwede po siyang hand carry. Kung gusto nyo pong dalhin, kung saan man kayo pumunta, yan. Pwede nyo po siyang dalhin. Naka-secure po siya maigi. Yan po. Yun yung instruction. Instruction manual. Ayun po yung mosquito net. Yan po yung pinaka main crib. Ayan po. Hilain lang po yung bawat side, yung 4 na side, para mag-lock. Tapos kung i-unlock nyo po siya, press nyo lang po. Tapos yan po, kailangan lang pong i-press or hilain. Hinila na lang po ng kapatid ko. Para mag-lock po. Yan, okay na siya. Bali, kung gusto mo na first layer, si baby, ayan, ipatong mo lang yung pad po. Next po is ilalagay po namin yung, kasi pwede mo siyang gawing rocker. Pwede siyang rocker crib. Yan. Kakabit lang po yung both side po. Bali nung una akala po namin dyan sa bandang gitna. Hindi po siya kasya pala. Kaya doon sa malapit sa may gulong. Both side po. Secure lang po. Tapos, iti-twist mo lang siya kung gusto mo siyang rocking or hindi. Twist, twist, twist lang po. Yan, try po natin. Try po natin ang rocker. Yan, isa na siyang rocker crib. Ayan. Oh. Pag gusto mong patulogin si baby, i-rocker mo na lang siya. Ito naman po yung kapag gusto ikakabit mo na yung yung sa may second layer. Pagdugtungin mo lang yung dalawang bakal, bali merong papasukan diyan na na butas. Ayan. Tapos isabit mo lang yung clip. Meron siyang clip, sabit mo lang sa mga side niya. Make sure lang po na naka-secure po yung bawat side ng crib kasi baka pag binaba mo si baby biglang mayupi. Kaya siguraduhin lang po na nakalock yung bawat side ng crib. And then after that, pwede na po nating ilagay yung pad. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan sa pad na yan. Ayun. Ganun lang kadali. Super dali. Hindi mo na kailangan ng instruction. Ayun. Tapos lagay na po natin yung changing diaper. Yan. Meron din po yung lock belt. Belt po para hindi mahulog si baby. Tapos yan po mosquito net.
kabit lang po sa bawat side. Meron po siyang zipper sa gitna. Para dun mo na lang papadaan si baby. Open and close mo lang siya. And then, dun po sa, dun sa may tabi ng zipper, sa bawat gilid niya, meron po siyang, ilalak mo yung tawag dito, yung mosquito net. Bali, hindi ko na nakuhanan ng video kung paano siya ilak. Ayun, ipipin mo lang siya. Kiklik lang. Madali lang po. Yun lang po. Napakadali lang po gawin ang pag-assemble ng crib. In just 5 minutes, 5 minutes and 28. No, not 5 minutes because inedit ko na pala ito. Pero madali lang po siya, nasa ano lang po siya. Kayang-kaya po yan ng 10 minutes, 10 to 20 minutes. Lalo pag mabilis ka, 10 minutes lang po. That's it.